Salamat sa si Diyos. Biya ang umaga nito. Umiimi muna tayo ng paglabay mga kapatid sa ating Diyos na buhay. Tayo po yung magsiyo ko. Um, pakumbaba sa harap ng Panginoon. Praise God. Hallelujah Lord God. Hallelujah. Takilan Diyos. Diyos na may akda ng buhay. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Salamat po Panginoon at napakadakila mo Lord sa muli mong pagkakaloob sa amin ang hininga ng buhay na ito, Panginoon, na muli po, Ama, na makapanambahan kami sa iyo sa umagang ito, na makapagbigay kami sa iyo ng papuri, Panginoon, sa salamat sa lahat ng mga bagay na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat po, Lord, sa mga nagdaang mga araw na iningatan mo ang iyong mga, lingkod, ang iyong mga maliliit na lingkod, Panginoon, sa lahat ng oras, sa aming mga hanap buhay, Panginoon. Gayun din ang, ang ang lahat ng aming mga mahal sa buhay na malaay sa aming mga piling Panginoon na patuloy mo po silang iniingatan at ginagabayan. Nakilang Diyos ah, sa umaga pong ito ay ah, nagpapakumbaba po ako sa iyong harapan. Humihingi po ng kapatawaran, Panginoon, sa anumang mga karumihan na aking mga nagawa sa mga nagdaan ng araw, Panginoon. Humihingi po ako sa iyo, Panginoon, ng kalinisan ng puso ng isip, Panginoon, upang malaya po kayo makakilis sa aking Panginoon, sa amin lahat, Lord God tuloy po kaming papakumbaba Panginoon sa iyong kanal na harapan upang humingi Panginoon ng kapatawaran sa lahat ng mga bagay na uh, aming mga nagagawa na hindi po nakalulugod sa iyong harapan Panginoon. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessings na ipinagkakaloob mo. Muli po ay uh, papa din po ako sa iyo, Panginoon na uh, muli po ako nga uh, muli po akong nakatayo sa uh, likod ng pulpitong ito upang magamit sa iyong gawain, Lord God. Pangamat na nandoon po rin po ang kaba, Panginoon, pero alam ko, ikaw po ang Panginoon ang kikilo sa oras na ito, Lord God. Gamitin mo lamang po ako, Panginoon, na daluyan ng iyong mga banal na salita. Patuloy mo pong gabayan, Panginoon, ang gawain ito mula po sa worship leader sa malit na lingkod ng Panginoon, na mag na magkagamitin po sa exhortation. Gayun din po sa mens magkakalob ng mensahe, Panginoon, hanggang sa mga awitin, Lord God, na aming iaalay sa iyo, Panginoon, na tanging ang gawaan ito, Panginoon, ay sa iyo lamang po namin iniaalay, Lord God. Wala po kaming ibang inaasahan sa lugar na ito, Lord God, kundi ang iyong presensya, Panginoon. Salamat po muli, Lord God. Uh, wala po kami maibalik sa iyo, Panginoon, kundi ang pasasalamat. Papuri, pagluwalhati, ito po ang mga pagsamot dalangin sa iyo. In Jesus, in Jesus Christ's name, we pray. Amen. And it was revealed unto him by the Holy Ghost, that he should not see death, before he had seen the Lord's Christ. And he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus, to do for him after the custom of the law, then took him up in his arms. and blessed God and said, Lord, now lettest thou thy servant depart in peace according to thy word. <coughs> For mine, mine eyes have seen thy salvation. Makakaupo uh, na po tayo mga kapatid. Yes, God. ang, ang munting exhortation po ay hango po sa mensahe ng ating propeta na pinamagat ang expectancy. Medyo napadalas po yung pagtayo natin dito dahil nasira po yung schedule ng ating dahil sa mga nagbabakasyon po nag-giveaway yung kaya hindi po hindi po natin inaasahan na bigla tayong magagamit sa mga oras na hindi tayo hindi natin expected natin is medyo mahaba pa yung ano yung um, panahon na yung pero biglang mababago yung schedule dahil nga siyempre sa pagbibigay daan din dun sa ating mga kapatid na nagbakasyon. Salamat sa Diyos dahil hindi naman tayo pinagkukulang ng Panginoon. Lagi ang Diyos ang kumikilo sa ating mga buhay. Na patuloy lang na humihingi tayo ng paggabay sa Diyos sa mga bagay na ito dahil lagi ah, sabi niya God will provide sabi dito na pamagat ng ating ano, expectancy yab ano ba yung expectancy yung isang bagay na inaasahan natin na magaganap ng mga kapatid? Also. Uh, to be expecting something sa mga bagay na maaaring naipangako, nasabi sa atin. Uh, inaasahan natin kaganapan ng isang bagay o salitang binitawan o ipinangako. Uh, yun yung expectancy na ibig sabihin na expectancy na. Pangkaraniwan na sa atin yung napapangakoan tayo. Uh, may mga bagay na sinasabi sa atin. Uh, ando na agad yung ano eh, yung pag sinabi, ini-expect mo na agad yung kaganapan eh. Kung ano ba yung pagiging kaganapan ng gaya ip ng ipinangako. Halimbawa lang, halimbawa na lang natin sa ating mga hanap buhay, mga kapatid. Kung minsan, may mga ipinapangako yung mga amo, yung mga may-ari na yan sabi, o oh, sa susunod na ba, I -increase, i na ng increase. Mga ganun. Pero sa iba lang yung mga kapatid. <laughs> yeah. Siyempre, bilang empleyado, ando na yung expectation mo. Eh. Sinabi to ni amo, kaya i-expected ko na mga, sa mga susunod na panahon, madadagdagan na yung aking yung kanyang uh, salary gayon din naman sa mga magulang kadalasan sa ating mga magulang uh, meron tayong mga bagay na nais natin ibigay sa mga anak uh, mga naipapangako ba mga kapatid ang bata hindi pag pinangakuan mo yan medyo maano ang damdamin niya kailangan medyo ano ka talagang aware ka na maibigay mo hanggang sa iyong magagawa, makakaya mo na maibigay sa kanya yung gaya ng ipinangako mo kasi kumbaga sinasabi pusong mamon parang ganyan kaya ang taas ng expectation ng mga bata pag pinangakuan mo yan eh. medyo talagang kailangan porsigido kang sa lahat ng makakaya mo maggawa mo yung gaya ng ipinangako mo ah uh, Um, uh, may bahagi ko lang mga kapatid ya, gaya, gaya nga ng nasabi pangako. misa kasi ah, naisip ko lang yung mga nagdaang mga araw sa buhay ko nung kasi nga ang tatay ko is uh, magmamanok mga kapatid sa bungero so bilang sa bungero yung tatay ko uh, expected mo na na yung anak is medyo sa ganun na rin niya. Although hindi ko hindi ko sinisisi yung tatay ko sa mga ganong pagkakataon kasi kaya nga ng mga na, na natutunan natin dito sa pananampalataya na to. Kasi nakagisna na nakagisna niya na rin naman 'yun, hindi rin naman niya ginusto 'yun kung talagang pero andiyan ang lahat ng ano eh, ang, ang gumagalaw sa lahat ng bagay. Hindi mo natin, hindi natin masasaklawan yung kaisipan ng tao. Just lang komikido sa lahat. So, sa madaling salita, uh, sa bungero tatay ko, uh, na, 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 kami ng mga manok. Siguro ang edad ko is mga kay ganyan kay Elijah. Marunong na akong ano eh. Kumbaga yung pananabi ko sa mga manok eh, nandoon na yung interest. Interest ba? <laughs> Siyempre, tumutul tumutulong ako sa tatay ko pag-aalaga, pag-aalaga, ganyan. Pero wala akong sariling akin. Puro sa tatay ko lahat sa so mga kaibigan niya. Na ano. Ngayon, sabi ko, pinangako ako ng tatay ko ng mga susunod na mga pisaan, bibigyan niya ako ng sarili kong aking manok. So expected ko na yun na magkakaroon ako mga kapatid, kaya lahat oh, gagawin ko, sipag ako pag alaga, uh, pagtulong sa kanya, pagpapakain, simple, para ba yung, yung ano, yung ano niya na ibigay sa akin yung gaya ng kanyang ipinangako, pinag ko naman na nag, nag-alaga ako mabuti, yun Kaya, nung mag, nung i-grant yung gaya ng kanyang ipinangako, ang, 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 epekto is, yung, yung, yung kasiyahan sa puso mo, mga kapatid, uh, nandoon talagang pangawa mo yung gaya ng kanyang sinabi. Yung kasiyahan ng isang bata, hindi mo, hindi, kumbaga, hindi mo matatawaran eh pagka yung isang pangako mo na binigay mo sa kanya natupad yung kasiyahan yung pasasalamat talagang nag-uumapaw yun sa mga bata gaya nga ng mga bata dito na, mga na, na masasabi natin na masuswerte dahil ang nakagis na nilang magulang is mananampalataya na hindi na sila malalagay sa mga ganong kalalagayan na gaya nung napagdaanan ng natin lahat na malayo tayo din sa salita ng Diyos. Pero sa lahat ng bagay, ang Diyos ang kumikilis mga pati. Nanawa na hindi naman dumating din sa punto na sa pagdating ng panahon, eh, sisisihin din ako ng anak ko dahil wala man lang akong naibahagi sa kanya sa mga pinaunawa ng Panginoon sa atin dito sa lugar na ito. Uh, although hindi ko naman sinisisi tatay ko mga kapatid dahil nga wala man wala man siyang ano eh wala man siyang gagawa kasi yun ay nakagisnan. ni. Eh. Uh, tayo na lang na bilang mga uh, nakakilala na sa salita ng Diyos nawa hindi naman dumating yung panahon na sisisihin tayo ng anak ng mga anak natin na or ako mga kapatid na hindi ko man lang naibahagi sa kanila kung ano yung katotohanan sa likod ng mga sikreto ng Panginoon. Sa atin mga magkakapatid, sa atin na uh, mga every Friday nagpupunta rito, nagkikita-kita, ano ba yung ina-expect natin na, na dadat na natin sa lugar na ito? Pupunta lang ba tayo rito para magkitaan lang tayo ng mukhaan? Para magkumustahan lang tayo? Siyempre pupunta tayo rito, uh, expect natin yung dakilang pagkilos ng Diyos yung presensya ng Panginoon sa lugar na ito na sama-sama nating pinupuri siya. Amen. Dahil sa si ang isang tunay na Kristiyano, kagalak na yung sama-sama tayo nagbibigay papuri, pasasalamat sa Diyos sa mga ganitong pagkakataon na alam natin ang Diyos ang kumikilos. Habi nga ay dalawa o tatlo na nagkakatipon sa aking cell sa aking pangalan ni eh. nandoon sa sakalagitnaan tayo pa kaya na hindi higit tayo sa dalawa o tatlo di mas malulugod ang panginoon sa pag sa ating pagtitipon na ganito na wala man tayong ibang pinag-aalay kundi ang panginoon Maraming mga pangako ang Diyos, mga kapatid. Mga... Sa mga pangako ng Panginoon na ito, ano ba ini-expect natin? What do we expect? Siyempre, eh, ang Diyos, mabiyaya eh. So, we are expecting na, na kung bagay, eh, sagana, kumbaga, sagana sa pangako ang Diyos sa kung sino yung mga susunod sa kanyang ayon sa kanyang palatuntunan. Dahil hindi naman hindi naman basta lang natin basta lang ipagkakaloob ng Diyos sa atin yung mga bagay na hinihingi natin ng sa ganong kadaling paraan lang na basta mo lang sinabi sa kanya pero hindi ka naman sumusunod, hindi ka tumutugon sa kung ano ang kanyang palatuntunan. Kaya ang mga ba ang mga bagay na inaasahan, mga panangako ng Diyos, kumbaga ini-expect natin na magaganap ito dahil ang Diyos kailanman na hindi nag, na hindi kanya salita kailanman ay na hindi nababali mga kapatid. Hindi nagbabago. Gaya na ng naipangako niya, ibibigay niya ito sa kung sino yung sumusunod ayon sa kanyang kalooban. Sinasabi nga na ngayon sa kanya mga banal na salita na uh, except a man be born again he cannot see the kingdom of god except a man be born of water and spirit he cannot enter into the kingdom of god so nandoon yung isa sa palatuntunan hindi po sa hindi po sa uh uh para i-open yung ibang hindi pa nakakatanggap pa naging bahagi lang po ng ano. Sorry po kung may mau-open. Pero para, para sa lahat naman po ito, hindi po ito para sa iilan lang. Yung mga mga hindi pa nga, na, ah, na, nakakatanggap, maaaring nandito pa rin naman po, sabi nga eh, hindi naman nila nire-reject eh. Kung baga, tumatan, nakatanim na yun sa kanilang mga puso yung na salita ng Diyos, inihintay na lang yung talagang pag, pagkilos nito. In God's perfect time, lagi namang perfecto ang oras ng Diyos eh. Hindi kailanman nahuli o nauna. Laging on perfect. Kaya, alam natin na uh, darating din yung tamang pagkakataon. Maring hindi sa mga oras na ito, sa mga dumarating na mga nagdaang panahon, meron tamang panahon para sa mga bagay na ninanais ng bawat isa. Sabi nga ng ating propeta sa kanyang, But if you are expecting God to do something for you, He'll do it. If you find something to criticize the meeting, criticize the way it's conducted. Satan will show you plenty of it. You'll find plenty, but if you come not to criticize the meeting, you'll come saying, God, I want to see where you are in it. God will show you Himself in it, just whatever, just whatever you expect. God will give it to you it's your expect expectancy So we are expecting God to do something for us sa ating mga pagtitipon ng mga pag-aya nito mga kapatid Hindi tayo pumunta rito para, sa church para kung sa ano pa mga bagay sa, na makasalibutan we are expecting God in this church Sabi nga God will show himself in it just whatever you expect God will give it to you Usually, as we're talking out of expectancy, why we think whatever we expect to do? What's what it'll be? And now, if I'm expecting to, to get an engagement or appointment to meet you, I expect you to be there. And I know one thing, that we, everyone, got an appointment. That we're going to meet God somewhere, sometime or other. Do you know that? It was once appointed to man to die, and after that, the judgment. And we're all going to meet God to meet that. Some men's sin go before them. If you confess them, some follow after. So let's meet God now. Let's get the thing right and then be expecting Him when He comes in His glory and power. For him to say, it was well done, my good and faithful servant, enter into the joys of the Lord. So, pang, so naging, ano na eh, kumbaga life cycle na ng tao yun eh, mabubuhay mamamatay. Pero sa bandang huli, uh, mamamatay ka, uh, hanggang doon na lang ba? Ang mimimit mo judgment. Pwede namang, uh, sabi nga, Kung aayong ka dun sa palatuntunan ng Diyos, pwedeng dumating sa atin yung hindi na tayo mamamatay, mga eh. mga kapatid. Sabi nga, eh, matutulog lang. Kasi, we are expecting yung pangako ng Diyos, eh, yung pag-agaw. So, yung mga nananampalataya sa Kanya, yung mga tunay na kasisyahan na nananampalataya sa Panginoon, we are expecting yung pag-agaw na hindi wala ni isa man lang may iwan sa atin. Hindi tayo dadanas ng mga paghihirap na maaring dumating sa mga darating na panahon na abi in a twinkling of an eye nandun tayo sa presensya ng Panginoon yun ay kung darating tayo dun sa susunod tayo dun sa mga palatuntunan ng Panginoon hindi yung palatuntunan natin sa libutan. Kasi walang kahantungan yun eh. Kung makasanlibutan lang yung ating mga gagawin, hindi natin mamimit yung lahat ng gaya ng mga ipinangako ng, gaya ng, ipinangako ng ating Panginoon. Although wala naman talaga nakakaalam kung kailan nga magaganap, pero sabi nga may isang, isang uh, message ng prophet the time is at hand uh, talagang nando na malapit na hindi natin wala nga lang nakakaalam sa atin ni isa kung, si, kung kailan magaganap tanging ang Diyos lang ang nakakaalam kung kailan ito magaganap ng kapatid kaya patuloy lang na sumunod lang tayo dun sa mga kalooban ng Panginoon, yun lang ang mga yun lang mga bagay na ating uh, patuloy na gawin mga kapatid. In God's perfect time darating yung inaasam natin na pag-agaw na yun. Ngayon, kung ang ating mga ginagawa is puro makasanlibutan, what do we expect mga kapatid? may expect ba natin yung rapture na inaasam natin? Siguro, ang kahihinat na ng ating ang expectation is disappointment. Sabi nga, sabi nga doon sa awit na ano, there's no disappointment in heaven, mga kapatid. No sorrow or pain shall behold. So, nandun yung, kung, kung, kung ka sa, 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 palatuntunan o presensya ng Panginoon, expected mo na na wala kang darat na, na disappointment doon sa kanyang pagdadalang sa'yo dahil nandun lahat ng kaginhawahan, lahat ng wala ka sabi nga, wala ka nang gagawin kundi magbigay papuri lang sa Panginoon. nandun na lahat, wala ka nang iisipin, hindi ka gaya dito sa San Libutan na napakarami nating isipin, gastos dito, gastos doon, iisipin mo kung saan mo kukunin yung mga panggastos, trabaho dito, trabaho doon, walang kapahingahan, kumbaga, walang kapahingahan sa yung isip natin, hindi, na, hindi, na, hindi nagiging payapa, maaaring nakakatulog tayo, pero hindi pag natin, nandun na naman yun eh, hindi hindi walang garant walang garantiya na payapa ka na all the way. Payapa ka lang pag habang natutulog ka. Pero sa panaginip mo nga minsan sumisili pa rin yung mga problema mo eh. Pag inisip mo na inisip minsan sa pan sa panaginip mo nandoon pa rin eh. So wala talagang wala tayong aasahang kapahingahan sa sanlibutan ito mga kapatid. Doon lang sa gaya ng ipinangako ng Panginoon, na kanya pagdadala do sa kanyang mga pinili. Doon sa paraiso na inihanda ng Diyos, doon sa doon natin makakatagpuan yung talagang kapahingahan. As expected na yun yung mararamdaman ng mga uh, mga susunod sa ayo sa palatuntunan ng Panginoon. Taginhawahan. sabi nga sa ating binasa, at narito may isang lalaki sa Jerusalem, may isang lalaki sa Jerusalem na nagngangalang Simeon. At ang lalaking ito ay matuwid at masipag sa kabanalan na nagaantay ng kaaliwan ng Israel at sumasa kanya ang Espiritu Santo. At pinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na di niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. At siya ay napasa templo sa Espiritu at nang ipasok sa templo ang sanggol na si Jesus ng kanyang mga magulang upang sa kanya ay magawa nila ang nauukol alinsunod sa kaugalian ng kautosan. Ay tinanggap nga niya siya sa kanyang mga bisig at pinuri ang Diyos at nagsabi, Ngayon ipapanawin mo, Panginoon, ang iyong alipin ayon sa iyong salita sa kapayapaan. Sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong tagapagliligtas. So kinausap, sa tagpuan kinausap siya si Simeon ng Holy Spirit ang nag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat, hanggang hindi niya nakikita ang tagapagligtas. So ano ay nasa, anong expectation, ano yung, inaasahan ni Simeon na na magaganap dun sa sinabi ng Holy Spirit sa kanya. Alam niya na nang palata uh, sa pagiging matuwid niya nanong nang palataya siya na magaganap na makikita niya nga yung gaya ng ipinangako ng Holy ng Panginoon sa kanya. Sabi nga ng uh, ating propeta. In a prayer room, I see an old search sitting over over there. He had a scroll out, reading it. White hair hanging down, white beard, way up in his 90s. Everybody said he's a little bit of... Yun ang, yun ang description niya kay Simeon. Mahabang buhok, mahabang balbas, matanda na, is a little bit of because he says he's going to see the Christ. Matanda, kung sa pangkaraniwang tao makakasalubong tayo ng mga gaya ng nasa description ni Simeon, anong, ano bang may iisip natin? Maaring siguro hindi natin siya paniniwalaan, di ba mga kapatid? Maaring sa pangkaraniwang tao is kung matanda na to, kung ano-ano mga pinagsasasabi, makikita niya raw ang Diyos. Kaya andun yung kumbaga may pangungutya kahit uh, sa mga nakakaano sa kanya kaya lang ang banal na espiritu ang kumilos kay kay Simeon eh, gaya ng sasabi Kinausap siya, kinausap siya ng Holy Spirit, nagsabi sa mga bagay na ito sa kanya, dahil nga nananampalataya siya sa Diyos, pininiwalaan niya ang sinabi ng Holy, Holy Ghost sa kanya. Pagkatapos, sabi nga natin, Did you ever think of such a thing? But he was expecting to see him. reading the scroll, niya, sa kanyang binabasa, all, all we, like sheep, have gone astray. The Lord has laid upon him the iniquity of us all. Yet we did esteem him, smitten and stricken of God. For he was wounded for our transgression, bruised for our iniquity. The justice peace upon him. With his stripes we are healed. I can see that I can see that old priest rubbed his eyes, looked back again, and about he was expecting said, expecting said. Now Holy Ghost, you told me that one of these days I'd see him. Kapag usap na kinausap niya nang Dios, mga oras na yon sabi mo makikita ko ang Kristo sa mga mga sa mga araw na darating. Sabi nga, and about that time the Holy Ghost said, Simeon, stand to your feet. Kinausap na siya ng Holy Ghost. Pinatayo siya sa What's the matter, Lord? Something going on. Start walking, Simeon. I promise you, you've been expecting something. I'm going to show you something. So, nandun na yung, ano, nandun na yung maaring kaganapan, gaya ng ina-expect ni Simeon. Dahil kinausap na siya ng Panginoon, at iginaid na siya pagtungo dun sa gaya ng naipangako ng Panginoon. Sabi nga, here he comes walking, I don't know where to go, Lord. But you said, just walk. Sumunod lang siya ayon sa sinasabi ng Panginoon sa kanya, I see him walk out down, sabi ng ating propeta, I see him walk out down through the bunch of people, hit the line, hit that line of woman, go right down along them, woman, looking along, he stopped by the side of the little woman, with that baby wrapped in her arms, reached over and pick the little fellow up, look at him, he said, Lord, let thy servant servant depart in peace according to thy word for my eyes have seen your salvation. Naganap ang mga pangyayaring ito uh, sa or, sa mga sa mga sa sitwasyon sa oras na ano, na yung magaganap yung pagtutuli, mga kapatid just circumcision for the children and purification for the mother on, on each day sabi nga dito sa mas ma, sa tayo ng ilang verse At nang makaraan ng walong araw upang tuliin siya ay tinawag ni na Jesus ang kanyang pangalan na siyang tinawag na anghel bag, ng anghel bag ng pinaglisa at yan. At nang maganap mag na ang mga araw ng paglilinis sunod sa kotosan ni Moises ay kanilang din nila siya sa si Jerusalem upang iharap sa Panginoon. Yung mga, yung, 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 yung oras na yun na tinalaga ng Panginoon is yung oras na yung time na pagtutuli sa doon doon niya doon ginanap ng Panginoon gaya ng kanyang naipangako mga kapatid yung kaganapan ng expectation ni Simeon ayon sa salita ng Diyos na kung saan ah, nagkaroon din ng mga offering yung mayayaman nga nagbigay ng lamb yung mahihirap naman is turtle dove kung saan nakapila si Mary bitbit -bit ng isang sanggol sa kanyang mga bisig na nakabalot ng swaddling cloth. Biro mo, isang, ang isang uh, tagapagligtas ng sanlibutan sa ganong kalalagayan lang, sa pinakamababang kalalagayan lang na, na uh, walang mga spe, wala man lang special treatment kumbaga. Pero hindi inaakala ng, ng marami na yung pala yung magiging tagapagligtas natin lahat. Yung isang bata na nakabalot lang ng swaddling cloth. Swaddling cloth is yung yung ginagamit na pang ano sa sa uh, sa pang sa, na sa, likod ng mga anong kapatid. Ano? Hindi man lang siya na, nabigyan ng isang malambot na lampin na uh, para ibalot sa kanya sino mag-aakala na ang isang batang nasa ganong kalalagayan is ang magliligtas sa sanlibutan. Kung at, kung ating yung kung iisipin natin talagang nakaka nakaka yung pag yung pagtitipon ng ating propeta is nakakaantig ng puso mga kapatid dahil kung kung uh, natin sa ano uh, isang grupo ng mayayaman at darat dadat dadalin yung bata doon na nasa ganong kalalagayan lang nakakarinig siya ng mga kumbaga sa panahon ngayon is pambubuli dahil maari yung mga bata na nakapila doon is talagang uh, magarbo yung mga nakabalot sa kanilang mga at isang maliit na babae na may bitbit -bit yung isang sanggol na gano'n, maaaring talagang ang tingin ng tao, ibang iba. Pero, pero, wala man nakarecognize na yung batang bitbit -bit, -bit ng isang munting babae na yon is yung pala yung magsisave sa, sa, sa sanlibutan mga kapatid. Yung pala yung tagapagligtas, yung pala yung anak ng Diyos. na kung kung nasisik kay Simeon na si Simeon, si Simeon, ang isa sa mapalad na na pinangako ng Diyos na siya yung makakakita ng tagapagligtas kaya mga kapatid sa kung talagang ang Diyos ang nagsabi expected natin na magaganap ito sinabi nga na gaya doon sa kanya mga naipangako na buhay na walang hanggan. We, uh, what do we expect pag sinabi ng Diyos? Ito ay magaganap for sure. Sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang oras ng Diyos, dahil kailanman hindi na late ang oras ng Diyos, hindi nag-advance, laging perfect. So talagang ano ba yung panghahawakan natin ang buhay na makasanlibutan ba o gaya ng buhay na ipinangako ng Panginoon? Kasi pag sa makasanlibutan, expected na natin kung saan tayo pupunta gaya ng ating mga napag-aaralan. Siguro hindi masarap lumangoy dun sa dagat ng apoy. <laughs> Palagay ko walang kaginhawahang mararamdaman doon mga kapatid. Pero kung na doon tayo sa palatuntunan ng Panginoon, baka mag, magtatatalon lang tayo doon, magpupuri sa Panginoon sa sobrang kaligayahan na mararamdaman natin. Sabi nga ng mga nakaraang, nakaraang exaltation, our hope is in God siya lang yung nasa kanya lang yung pag-asa natin talaga eh. Siya lang yung tanging pag-asa na na pwede natin panghawakan, wala nang iba. So itong pag-asa na to, what do we expect mga kapatid sa pag-asa natin na to? I'm sure uh, buhay na walang hanggan na uh, gaya ng ipinangako ng Panginoon hindi po sa pagtatagal mga kapatid, uh, ah, napaka lang po ng aking exhortation. Ah, humihingi po ako ng kapatawaran sa mga maaring nabanggit ko na hindi ayon sa salita ng Diyos. Sa mga, pasensya na po kayo dahil talagang pagdating sa pananalita is hindi po tayo. <laughs> humihingi po ako ng paumanhin sa mga ganong bagay. Pero alam ko naman po na ang Panginoon na nagpapaunawa. Amen hindi naman hindi naman ang tao ang nagpapaunawa eh, ang Panginoon. Kaya lagi lang lagi yun lang lagi ang pinangahawakan ko sa pagtayo ko sa pulpitong ito dahil alam ko naman na hindi ako ma kumbaga sabihin natin magaling sa pananalita pero sa Diyos lang ako humahawak. Alam ko ang Diyos ang patuloy na maghihipo sa ating mga puso para hindi para kutsain kung sino yung nakatayo sa likod ng pulpito hindi para kung anong-anong mga uh, puna. Alam ko ang Diyos ang direct lang, hindi ko man maipahayag ng may kalinawan, pero alam ko ang Diyos ang magtatanim nito sa ating mga puso, kung ano yung mensaheng na isipahatig ng salita ng Diyos na ito. Salamat po mga kapatid, hanggang doon lang po tayo dinala. Salamat sa Diyos. Salamat po mga